Ang mga patriarka at propeta kabanata sa is si Seth at si Enoch. Kay Adan ay ibinigay ang isa pang anak upang maging tagapagmana ng banal na pangako, tagapagmana ng espiritual na pagkapanganay. Ang pangalang Seth na ibinigay sa anak na ito ay nangangahulugang inilaan o kapalit Ukol sa ayon sa ina, binagyan ako ng Diyos ng ibang anak na kahalili ni Abel sapagkat siya'y pinatay ni Cain. Si Seth ay mahigit na matipunong tindig kaysa kay Cain o Abel at higit na mas kahawig ni Adan kaysa sa ibang mga anak niya. Siya ay may mabuting ugali sumusunod sa mga hakbang ni Abel, subalit wala siyang higit na kabutihan kaysa kay Cain. Tungkol sa pagkakalalang kay Adan ay sinabi, Ayon sa larawan ng Diyos siya inilalang nil subalit ang tao matapos ang pagkahulog ay nagkaanak ng isang lalaking kanyang wangis na hawig sa kanyang larawan samantalang si Adan ay nilalang na walang kasalanan ayon sa wangis ng Diyos si Seth tulad ni Cain ay nagmana ng nagkasalang likas ng kaniyang mga magulang subalit siya rin ay tumanggap ng kaalaman tungkol sa tagapagtubos at mga tagubilin tungkol sa katwiran sa pamamagitan ng banal na biyaya, siya ay naglingkod at nagparangal sa Diyos at siya ay gumawa kung papaanong si Abel ay gumawa kung siya lamang ay nabubuhay upang ibaling ang isipan ng mga taong makasalanan upang kumilala at sumunod sa kanilang manlalalang at nagkaanak naman si Seth ng isang lalaki at tinawag ang kaniyang pangalan na Inos. Noon ay pinasimulan ng mga tao ang pagtawag sa pangalan ng Panginoon. Ang mga tapat ay sumasamba na sa Diyos noon, subalit sa pagdami ng tao, ang pagkakaiba ng dalawang grupo ay naging mas hayag. Nagkaroon ng hayagang pagtatapat sa Diyos sa isang panig, sa isa naman ay galit at pagsuway. Bago ang pagkahulog, ang una nating mga magulang ay nangingili ng Sabbath na sinisimulan sa Eden at nang sila ay palabasin mula sa paraiso ay ipinagpatuloy nila ang pangingilin noon. Kanilang natikman ang mapait na bunga ng pagsuway at natutunan kung paanong ang lahat na sumalansang sa utos ng Diyos paglaon ay nakababatid na ang mga banal na utos ay banal at hindi maaaring mabago at ang kabayaran ng pagsalangsang ay tiyak na ipapataw ang Sabbath ay ipinangili ng lahat ng mga anak ni Adan na nananatiling tapat sa Diyos subalit si Cain at ang kaniyang mga lahi ay hindi kumilala sa araw na ipinagpahinga ng Diyos Pinili nila ang sarili nilang panahon ng paggawa at pamamahinga sa kabila ng hayag na utos ng Diyos. Sa pagkatanggap ng sumpa ng Diyos, si Cain ay umalis na sa tahanan ng kaniyang ama. Una niyang pinili bilang kaniyang gawain ang mga magbungkal ng lupa at ngayon siya ay nagtatag ng isang lungsod at tinawag iyon sa pangalan ng panganay niyang anak. Siya ay nakalabas na sa harapan ng Panginoon. Itinakwil na niya ang pangako tungkol sa pagsasauli ng Eden upang maghanap ng kanyang kayamanan at kaligayahan sa lupa sa ilalim ng sumpa ng kasalanan. Kung kaya't tumatayo bilang ulo ng isang malaking grupo ng mga tao na sumasamba sa Diyos ng Sanlibutan. At tungkol sa pawang makalupa at material na pagsulong ay kinilala ang kanyang mga anak. Subalit sila ay nagwawalang bahala sa Diyos at salungat sa kaniyang mga layunin para sa tao. Sa krimen ng pagpatay na pinangunahan ni Cain, si Lamek, ang ikalima sa hanay, ay idinagdag ang pag-aasawa ng higit sa isa at nagmamalaking sumusuway sa Diyos. Kinilala lamang niya ang Diyos upang mula sa paghihiganti ni Cain ay matiyak ang sarili niyang kaligtasan. Si Abel ay namuhay bilang isang pastol na ninirahan sa mga tolda o kubo at ganun din ang sinundan ng mga anak ni Seth. Ibinibilang ang kanilang mga sarili na pawang taga-ibang bayan at manlalakbay sa ibabaw ng lupa nagnanasa ng lalong magaling na lupain. Hebreo 11, 13 at 16 sa ilang panahon, ang dalawang grupo ng tao ay nanatiling magkahiwalay ang lahi ni Cain sa paglaganap mula sa una nilang tinirahan ay kumalat sa kapatagan at mga lambak kung saan ang mga anak ni Seth ay nanirahan at ang isang grupo naman upang makaiwas sa kanilang masamang impluensya, sila ay nagtungo sa mga bundok at doon nanirahan. At samantalang ang paghihiwalay na ito ay nananatili, naingatan nila sa kadalisayan ang pagsamba sa Diyos. Subalit sa paglipas ng panahon, sila ay nangahas unti-unti upang makisalamuha sa mga naninirahan sa mga lambak. Ang pakikisalamuhang ito ay nagbunga ng hindi mabuti, nakita ng mga anak ng Diyos na magaganda ang mga anak na babae ng mga tao, ang mga anak ni Seth, na alot ng kagandahan ng mga anak na babae sa lahi ni Cain ay nag Palungkot sa Panginoon sa pamamagitan ng pakikipag-asawahan sa kanila. Marami sa mga sumasamba sa Diyos ang nasuong sa pagkakasala sa pamamagitan ng mga pangakit na mamamalagi sa kanilang harapan at naiwala nila ang kanilang kakaiba at banal na pagkatao. Sa pakikasalamuha sa mga taong ubod ng sama, sila ang naging tulad nila sa espiritu at sa gawa. Ang mga ipinagbabawal ng ikapitong utos ay kinalimutan at sila ay nagsikuha ng kanikanyang asawa sa lahat ng kanilang pinili. Ang mga anak ni Seth ay lumakad sa daan ni Cain, Judas 11. Itinuon nila ang kanilang mga isip sa makamundong pagunlad at kasiyahan at kinalimutan ang mga utos ng Diyos ang mga tao ay hindi ninais panatilihin ang Diyos sa kanilang kaalaman. Sila ay naging walang kabuluhan sa kanilang pagmamatuwid at ang mga mangmang nilang puso ay pinagdilim. Roma 1.21 kung kaya ibinigay sila ng Diyos sa isang mahalay na pag-iisip, talatang 28, ang kasalanan ay kumalat sa lupa tulad sa kilabot na ketong. Sa loob ng halos isang libong taon, si Adan ay nabuhay, isang saksi sa mga ibinunga ng kasalanan. May pagtatapat niyang sinikap kitilin ang paglago ng kasamaan. Siya ay inatasang turuan ang kaniyang mga anak sa daan ng Panginoon at maingat niyang pinahalagahan ang ipinahayag sa kaniya ng Panginoon at isinaysay iyon sa mga sumusunod na lahi sa kanyang mga anak at sa mga anak ng kanyang mga anak hanggang sa ikasiyam na lahi isinaysay niya ang banal at masayang kalagayan ng tao sa paraiso at isinaysay ang kanyang pagkahulog sa kasalanan. Sinasabi sa kanila ang mga paghihirap na sa pumamagitan noon ay itinuro sa kanya ng Diyos ang kahalagahan ng masusing pagsunod sa kanyang kautusan at ipinapaliwanag sa kanila ang kaloob na awa para sa kanilang kaligtasan. Ganun pa man ay iilan lamang ang nakinig sa kaniyang mga salita. Malimit siya ay hinaharap ng mapapait na paninisi sa kanyang kasalanan na naghatid ng ganong kapighatian sa kaniyang mga anak. Ang buhay ni Adan ay isang buhay na may kalungkutan, pagpapakumbaba at pagsisisi. Noong kanyang iwan ng Eden, ang kaisipan na siya ay kinakailangang mamatay ay pumuno sa kanya ng takot. Siya ay unang nagkaroon ng pagkabatid sa katiyakan ng kamatayan sa sambahaya ng taong noong si Cain. Ang panganay niyang anak ay pumatay sa kanyang kapatid puno ng pinakamatinding pagsisisi sa sarili niyang kasalanan at nasawian ng dalawa sa pagkamatay ni Abel at pagkawaglit ni Cain, si Adan ay nakayuko sa pagdadalamhadi Nasaksihan niya ang lumalaganap na kasamaan na sa huli ay magiging sanhi ng paggunaw ng sanlibutan sa pumagitan ng baha at bagaman ang hatol ng kamatayang ipinataw sa kanya ng manlalalang ay naging kakilakilabot sa simula. Ganun pa man, matapos makita sa loob ng halos isang libong taon ang bunga ng kasalanan na daman niya na ng Diyos ang wakasan ang buhay ng paghihirap at kalungkutan. Sa kabila ng kasamaan ng sanlibutan bago bumaha, ang panahong iyon ay hindi tulad sa iniisip kalimitan isang panahon ng kamangmangan at kabangisan. Ang mga tao ay pinagkalooban ng pagkakataon upang magkaroon ng mataas na pamantayan ng moralidad at kaisipan. Sila ay nagtataglay ng dakilang lakas ng pangangatawan at ng kaisipan at ang kanilang kalamangan upang magkaroon ng kaalaman sa relihiyon at sa agham ay di mapapantayan. Isang pagkakamali ang isiping sapagkat sila'y namuhay ng ganong kahabang panahon, ang kanilang kaisipan ay hindi agad umunlad. Ang kapangyarihan ng kanilang kaisipan ay maagang lumago at iyaong may pagkatakot sa Diyos at namuhay ayon sa kanyang kalooban ay patuloy na lumago ang karunungan at kaalaman samantalang sila ay nabubuhay. Kung ang magigiting na mga mag-aaral sa ating kapanahunan ay ihahambing sa mga taong kasinggulang nila sa na nanabuhay bago ang baha, sila ay maihahambing na lubhang mahina ang kapangyarihan ng pag-iisip at pangangatawan sa pag-ikli ng buhay ng tao at sa pag ng lakas ng kanyang pangangatawan, ang kakayanan ng kanyang pag-iisip ay nababawasan. Mayroong mga tao ngayon ang nag-aaral mula sa 20 hanggang 50 taon at ang sanlibutan ay hanggang hangang-hanga sa kanilang nakamtan. Ngunit gaano kakaunti ang mga nakamtang ito kung ihahambing sa mga taong ang kaisipan at pangangatawan ay lumago sa loob ng mga daang taon? Totoo na ang mga tao sa makabagong kapanahunan ay nakikinabang sa mga naabot na mga nauna sa kanila. Ang mga tao na may mahuhusay na pag-iisip na nagpanukala at nag-aaral at sumulat ay nag-iwan ng kanilang mga gawa para doon sa mga sumusunod sa kanila, ngunit maging sa bagay na ito kung ang pag-uusapan ay kaalaman, higit pa rin nakalalamang ang mga tao noong una Kasama nila sa loob ng daang-daang mga taon, siya na hinubog sa wangis ng Diyos na sinabing ang mandalalang na mabuti ang tao na tinuruan ng Diyos sa lahat ng karunungan tungkol sa material na sanlibutan. Natutunan ni Adan mula sa mandalalang ang kasaysayan ng paglalang na saksihan niya mismo ang mga pangyayari sa loob ng siyam na raang taon at ibinabahagi niya ang kaniyang kaalaman sa kaniyang mga anak. Ang mga tao noong bago bumaha ay walang mga aklat, wala silang mga ulat na nakasulat subalit sa taglay nilang dakilang kapangyarihan ng pangangatawan at ng kaisipan, mahusay silang magtanda at nagagawang mahagip at matandaan ang mga inihahayag sa kanila at muli ay ibahagi ito ng walang anumang pagkukulang sa kanilang mga anak. At sa loob ng daan-daang mga taon ay mayroong pitong henerasyon ang sama-samang nabubuhay sa lupa, taglay ang mga pagkakataon upang mag-ugnayan na isa't isa at makinabang sa kaalaman at karanasan ng lahat. Kailanman ay hindi pa napantayan ang kalamangan ng mga tao noong panahong iyon upang magkaroon ng kaalaman tungkol sa Diyos sa pamamagitan ng kaniyang mga gawa at malayong malayo sa pagiging panahon ng kadiliman tungkol sa relihiyon iyon ay kapanahunan ng lubhang kaliwanagan. Ang buong sanlibutan ay nagkaroon ng pagkakataon upang tumanggap ng pagtuturo mula kay Adan at iyong mga may pagkatakot sa Panginoon. Ang tagapagturo ay si Kristo at ang mga anghel at mayroon silang matahimik na patutuo para sa katotohanan sa halamanan ng Diyos na sa loob ng maraming daang taon ay nanatili sa sangkatauhan sa pintuang daan ng paraiso, paraiso na binabantayan ng kirubin ang kalwalhatian ng Diyos ay nahahayag at doon ay pumupunta ang mga unang sumasamba. Dito nakalagay ang kanilang mga altar at dinadala ang kanilang handog. Dito si Cain at Abel ay nagdala ng kanilang hain at ang Diyos ay nagpakababa upang makipag-ugnayan sa kanila. Hindi maitatanggi ng mga walang paniniwala ng pagkakaroon ng Eden samantalang iyon ay nakikita nila ang pasukan ay nahaharangan ng mga nagbabantay na anghel. Ang pagkasunod-sunod ng paglalang ang layunin ng halamanan, ang kasaysayan ng dalawang punong kahoy doon na may malaking kinalaman sa kahihinat na ng tao ay mga katotohanang hindi maitanggi. Ang pagkaroon ng Diyos ng kanyang pagiging makapangyarihan sa lahat, ang mga kahilingan sa kanyang kautusan ay mga katotohanang hindi basta pagdududahan samantalang si Adan ay kasama nila sa kabila ng lumalaganap na kasamaan ay mayroong hanay ng mga taong banal iniangat at pinarangal ang pakikipag-ugnayan sa Diyos ang namuhay tulad sa nakikisalamuha sa langit sila ay mga lalaki na may dakilang kaisipan na mga kahangahangang kakayanan. Sila ay may dakila at banal na layunin upang maghubog ng pag-uugali ng katwiran upang magturo ng kabanalan, hindi lamang sa mga lalaki noong kanilang kapanahunan kundi pati sa mga lahi sa hinaharap. Ilan lamang sa mga pinaka tanyag ang nabanggit sa kasulatan subalit sa buong kapanahunan ang Diyos ay may mga tapat na saksi, mga tapat na puso ng pagsamba. Tungkol kay Inok ay nasulat na sila ay nabuhay. Tungkol kay Inok ay nasulat na siya ay nabuhay sa loob ng 65 taon at nagkaanak ng isang lalaki at pagkatapos noon ay lumakad siyang kasama ng Diyos sa loob ng 300 taon sa panahon ng mga naunang taong iyon. Uh, I lost that line. I'm sorry. Let me read from the beginning. Tungkol kay Inok ay nasulat na siya ay nabuhay sa loob ng 65 taon at nagkaanak ng isang lalaki at pagkatapos noon ay lumakad siya kasama ng Diyos sa loob ng 300 taon. Sa panahon ng mga naunang taong ito, si Inok ay umibig at natakot sa Diyos at sumunod sa kaniyang mga utos. Isa siya sa hanay ng mga banal, mga tagapag-ingat ng tunay na pananampalataya, tagapagdala ng ipinangakong binhi. Mula sa mga lahi ni Adan ay nalaman niya ang madilim na kasaysayan ng pagkahulog at ang isang nakapagpapasya tungkol sa biyaya ng Diyos na inihahayag ng pangako at siya ay umasa na ang manunubos ay darating. Subalit pagkasilang ng kaniyang panganay na anak, si Inok ay nakarating sa isang mataas na karanasan, siya ay nagkaroon ng malapit na relasyon sa Diyos. Higit niyang nadama ang kaniyang obligasyon at tungkulin bilang anak ng Diyos at samantalang nakita niya ang pag-ibig ng sanggol sa kaniyang ama at ang simpleng pagtitiwala nito sa kanyang pag-iingat samantalang nadama niya ang malalim at nag na kahinahuna ng kanyang puso para sa panganay na iyon, napatid niya ang isang mahalagang aral tungkol sa kahangahangang pag-ibig ng Diyos sa tao at sa pagkaloob ng kanyang anak at pagtitiwala na maaaring pagpahinga ng mga anak sa kanilang makalangit na ama ang walang hanggan at hindi malirip na pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo ay naging paksa ng kanyang pagmumuni araw at gabi at sa buong sigla ng kanyang kaluluwa ay sinikap niyang ihayag ang pag-ibig na iyon sa mga tao sa kinaruroonan niya. Ang paglakad ni Inok na kasama ng Diyos ay hindi sa pangitain o pagkawala ng ulirat kundi sa lahat ng tungkulin sa kanyang pang-araw-araw na buhay, siya ay hindi naging isang ermitanyo na nakukublihan mula sa sanlibutan. Sapagkat siya ay may isang gawain na dapat gampanan para sa Diyos sa sanlibutan, sa sambahayan at sa kanyang pakikisalamuha sa tao bilang asawa at ama, kaibigan at mamamayan, siya ay naging tapat, hindi ng lulupaypay na lingkod ng Panginoon. Ang kaniyang puso ay sangayon sa kalooban ng Diyos sapagkat makalalakad baga ang dalawa na magkasama liban na sila ay magkasundo. Amos 3.3 At ang banal na paglakad na ito ay nagpatuloy sa loob ng tatlong daang taon ilan lamang sa mga kristyano ang hindi magiging higit na masugid at natatalaga kung alam nila na mayroon na lamang silang maikling panahon upang mabuhay o kaya'y kung ang pagdating ng Panginoon ay mangyayari na subalit ang pananampalataya ni Inok ay lalong tumibay at ang kanyang pag-ibig ay lalong naging marubdob samantalang ang mga daang-daang taon ay lumilipas. Si Inok ay isang tao na may malakas at lubhang na sana ay nakaisipan at may malawak na kaalaman. Siya ay pinarangalan sa pagkakaroon ng mga natatanging pahayag mula sa Diyos, ganoon pa sa patuloy ng pakikipag-ugnayan sa langit, taglay ang pagkataba, taglay ang pagkadama sa banal na kadakilaan at kasagdalan na sa tuwing kaharap niya, siya ay naging isa sa mga pinakamababa ang loob na tao sa pagiging higit na malapit sa Diyos, nagiging higit na malalim ang pagkataba ng sarili niyang kahinaan at pagkukulang sa pagkabahala sa lumalagong kasamaan ng mga makasalanan at sa pangamba na ang kanilang hindi pagkilala sa Diyos ay maaaring makabawas sa kaniyang paggalang sa Diyos, si Inok ay umiwas sa patuloy na pakikisalamuha sa kanila at gumugol ng maraming panahong nag-iisa sa pagmumuni-muni at panalangin. Sa ganong paraan, siya ay naghintay sa Panginoon, naghahanap ng mas maliwanag na kapahayagan ng kanyang kalooban upang iyon ay kaniyang maganap para sa kanya, mga pan... para sa kaniya ang panalangin ay tulad sa paghinga ng kaluluwa siya ay namuhay sa mismong kapaligiran ng langit sa pamamagitan ng mga banal na anghel ay ipinahayag ng diyos kay inok ang kaniyang panukala nang gunawin ang sanlibutan sa pamamagitan ng isang baha at binuksan sa kaniya ang marami pang tungkol sa panukala ng pagtubos sa pamamagitan ng espiritu ng hula ay kaniyang dinala siya hanggang sa iba't ibang lahi na mabubuhay pagkalipas ng baha at ipinakita sa kanya ang mga dakilang pangyayari kaugnay ng ikalawang pagdating ni Kristo at ng wakas ng sanlibutan. Si Enoch ay nagkaroon ng pagkabalisa tungkol sa mga patay. Inisip niya na ang matuwid at masama ay kapwa magiging alabok at ito ang kanilang magiging kawakasan hindi niya na makita ang buhay ng matuwid sa kabila lamang ng libingan sa isang pangitain tungkol sa hinaharap ay ipinakita sa kanya ang pagiging pagkamatay ni Kristo at ipinakita ang kanyang pagdating sa kaluwalhatian kasama ang lahat ng mga banal na anghel upang tubusin ang kaniyang bayan mula sa libingan. Nakita rin niya ang masamang kalagayan ng sanlibutan sa ikalawang pagdating ni Kristo na magkakaroon ng mayabang makapagkunwari lahi ng sarili laban na kaloob uh, let me read it again nakita rin niya ang masamang kalagayan ng sanlibutan sa ikalawang pagdating ni Kristo na magkakaroon ng may ng mayabang mapagkunwari lahi ng sarili laban na lamang na kalooban tumatangging sumasampalataya sa natatanging Diyos at sa Panginoong Heso Kristo, niyuyurakan ang kautusan at minamaliit ang pangtubos. Nakita niya ang mga matuwid na may putong ng kaluwalhatian at karangalan at ang masama ay nalipol mula sa harapan ng Panginoon at tinupok ng apoy. Si Inok ay naging tagapangaral ng katwiran ipinapaalam sa mga tao kung ano ang inihayag sa kaniya ng Diyos yoong mga may pagkatakot sa Panginoon ay nagsikap na makita ang banal na taong ito upang makibahagi sa kaniyang pagtuturo at pananalangin siya rin ay gumuwa para sa madla dinadala ang mga pabalita ng Diyos sa lahat ng makikinig sa mga babala ang Kanyang paggawa ay hindi limitado sa mga anak ni Seth sa lupang pinuntahan ni Cain sa pagsisikap niyang makalayo sa Diyos, ipinakita ng propeta ng Diyos ang mga kahangahangang bagay na ipinakita sa kanya ng pangita sa pangitain. Narito kaniyang inihayag, dumating ang Panginoon na kasama ang kaniyang mga laksalaksang banal upang isagawa ang paghukom sa lahat at upang sumbatan ang lahat ng masasama sa lahat ng kanilang mga gawang masasama. Hudas 14 at 15 siya ay isang walang takot na tagapaghayag ng kasalanan samantalang ipinangangaral niya ang pag-ibig ng Diyos na may Kristo sa mga tao. Ang pag-ibig ng Diyos na kay Kristo sa mga tao noon at nakikiusap sa kanila na iwanan ang kanilang mga masamang gawa ay inihayag niya ang kanyang galit sa lumalaganap na kasamaan at binabalaan ang mga tao sa kanilang lahi na ang hatol ay tiyak na ipapataw sa makasalanan ang Espiritu ni Kristo ay nagsalita sa pumamagitan ni Inok, Ang Espiritong iyon ay nahahayag hindi lamang sa pagbigkas ng pag-ibig, pakikiramay at pagsusumamo. Hindi lamang malalambot na bagay ang sinalita ng mga banal na lalaki. Inilagay ng Diyos sa puso at mga labi ng kaniyang mga lingkod ang mga katotohanang ipapahayag na matalas at nakapuputol tulad sa tabak na may dalawang talim. Ang kapangyarihan ng Diyos na ipinahayag ng mga lingkod ng Diyos ay nadama noong mga nakarinig. Ang ilan ay nakinig sa babala at iniwan ang kanilang kasalanan, subalit ang karamihan ay pinagtawanan ang banal na pabalita at higit pang naging walang takot sa kanilang kasamaan. Ang mga lingkod ng Diyos ay nagtataglay rin ng ganong pabalita sa huling kapanahunan at ito ay tatanggapin din ng mga nang may kawala ng pananampalataya at may panunuya ang mga tao sa sanlibutan bago bumaha ay tumanggi sa mga babala niyaong lumakad na kasama ng Diyos. Kaya't ganun din ang huling lahi ay tatanggi sa mga babala ng mga lingkod ng Diyos. Sa kalagitnaan ng isang buhay na may aktibong pagawa, matatag na iningatan ni Inok ang kaniyang pakikipag-ugnay sa Diyos. Habang dumarami at nagiging higit na mabigat ang kaniyang mga gawain, nagiging patuloy at marubdob ang kaniyang panalangin. Patuloy siyang humihiwalay sa mga nakatakdang panahon mula sa sinuman matapos makisalamuha sa mga tao sa paglilingkod sa kanila sa pamamagitan ng pagtuturo at pagbibigay ng halimbawa, siya ay humiwalay upang gumugol ng panahong nag-iisa nagugutom at nauuhaw para doon sa banal na kaalaman na ang Diyos lamang ang nakapagkakaloob sa ganong pakikipag-ugnayan sa Diyos. Si Inok ay dumaraing na higit at higit na nakapaghahayag ng banal na huwaran. Ang kaniyang mukha ay may ningning ng banal na liwanag maging ang liwanag na nagniningning sa mukha ni Jesus. Sa paglabas niya sa mga banal na pakikipag-ugnay na ito, maging ang mga banal ay namangha sa bakas ng langit sa kanyang katawan, ang kasamaan ng tao ay nakarating na sa hangganang ang pagkagunaw ay ipataw sa kanila. Samantalang ang mga taon ay lumilipas, ay higit na lumalala ang baha ng kasamaan ng tao at higit na maitim ang namumuong ulap ng banal na hatol. Ganun pa man si Inok, ang saksi ng pananampalataya ay nagpatuloy sa kaniyang gawain nagbabab, nagbababala, nagsusumamo, nakikiusap, nagsisikap na pabalikin ang takbo ng kasalanan at mapigilan ang nakapigil na paghihiganti bagaman ang kanyang babala ay walang halaga ng bagaman ang kanyang babala ay lang halaga ng mga makasalanan at taong mahilig sa layaw mayroong siyang patutuong sinasang ayuna ng Diyos at siya ay matapat na nagpatuloy sa pakikipagpunyagi laban sa lumalaganap na kasamaan hanggang sa siya ay alisin ng Diyos mula sa isang sanlibutang makasalanan tungo sa dalisay na kagalakan ng langit. Ang mga tao ng kapanahon ng yaon ay nagtawa sa kanya na hindi nagsikap magkaroon ng ginto o pilak o magtatag ng mga pag-aari dito. Subalit ang puso ni Enoch ay nasa mga walang hanggang kayamanan, ang kanyang paningin ay nasa banal na lungsod. Kanyang nakita ang hari sa kanyang kaluwalhatian sa gitna ng siyon, ang kanyang pag-iisip, ang kanyang puso at ang kanyang sinasalita ay tungkol sa langit. Sa paglala ng kasamaan ay hindi siya nasasabik sa tahanan ng Diyos. Samantalang siya ay narito pa sa lupa, siya ay nanahan sa pamamagitan ng pananampalataya sa daigdig ng kaliwanagan, mapalad ang mga malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Mateo 5.8 Sa loob ng tatlong daang taon, si Inok ay nagnasa ng kadilisayan ng kaluluwa upang siya ay makatugma ng langit. Sa loob ng tatlong daang taon, siya ay lumakad na kasama ang ng Diyos sa lupa. Araw-araw ay nagnasa siya ng malapit na pakikiisa at ang ugnayan ay lumapit ng lumapit hanggang sa siya ay kinuha ng Diyos. Nakarating siya sa pintuan ng walang hanggang daigdig, isang hakbang na lamang sa pagitan niya at ng tahanan ng mga mapalad at ngayon ang pinto ay bumukas ang paglalakad na kasama ng Diyos. Matagal na ipinagpatuloy dito sa lupa ay nagpatuloy at siya ay nakaraan sa pintuan ng banal na lungsod ang kauna-unahan mula sa mga tao upang makapasok roon. Ang kanyang pagkawala ay nadama sa lupa. Ang tinig na sa araw-araw ay narinig sa pagbabala ay nag at pagtuturo na di na... So, let me read that again. Ang kanyang pagkawala ay nadama sa lupa. Ang tinig na sa araw-araw ay narinig sa pagbabala at pagtuturo ay di na narinig. Mayroong ilan kapwa ng mabuti at ng masama ang nakasaksi sa kanyang paglisan at umaasang maaaring siya ay nagtungo sa ibang dako na kanyang pinagpapahingahan. Yaong mga umiibig sa kanya ay masikap na naghanap tulad sa sumunod na naging paghanap kay Elias. Subalit baliwala, iniulat, ni, iniulat nilang siya ay hindi na masumpungan sapagat siya ay kinuha ng Diyos. Sa pamamagitan ng kakapaglipat kay Inok, ang Panginoon ay nagpanukalang magturo ng isang mahalagang leksyon. Mayroong panganib na ang mga tao ay mapahilig sa panglulupaypay, bunga ng kakilakilabot na resulta ng kasalanan ni Adan. Marami ang handa ng magsabi anong pakinabang mayroon sa pagkatakot sa Panginoon at pagsunod sa kanyang mga patakaran samantalang isang sumpa ang ipinagdurusa ng lahi at ang kamatayan ay para sa lahat. Subalit ang mga aral na ibinigay ng Diyos kay na isnaysay din ni Seth ay pinatunayan ni Inok ay at pinatunayan ni Inok Enoch... ay pumawi sa kalumbayan at kadiliman at nag bigay ng pag-asa sa tao na samantalang sa pamugitan ni Adan ay nagkaroon ng kamatayan ganun din naman sa pamugitan ng ipinangakong manunubos ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan ipinipilit ni Satanas na walang gandim pala para sa matuwid ni parusa para sa masama at at imposible para sa tao ang sumunod sa mga banal na utos Subalit sa karanasan ni Enoch ay inihahayag ng Diyos na siya ang tagapagbigay ganti sa mag, sa, kan, sa mga sa kanyay nagsisisi nagsisihanap. Subalit sa karanasan ni Enoch ay inihahayag ng Diyos na siya ang tagapagbigay ganti sa mga sa mga sa kanyay nagsisihanap. Hebreo 11:6 ipinakikita niya kung ano ang kanyang gagawin para doon sa mga nag-iingat sa kanyang mga utos. Ang mga lalaki ay tinuruan na maaring masunod ang mga utos ng Diyos na samantalang namumuhay sa kaligitnaan ng makasalanan at marumi, magagawa nila sa pumamagitan ng biyaya ng Diyos ang tanggihan ang tukso at maging dalisay at banal. Nakita nila sa kanyang halimbawa ang pagiging mapalad ng ganong buhay at ang pagkakakuha sa kanya ay isang patutuo sa katotohanan ng kanyang pahayag tungkol sa kabilang buhay, kabilang ang gantimpalang kagalakan at kaluwalhatian at walang hanggang buhay para sa tumatalima at sa paghatol, pagkaaba at kamatayan para sa sumalansang sa pananampalataya si Enoch ay inilipat upang huwag niyang makita ang kamatayan sapagkat bago siya inilipat ay pinatutuhanan sa kanyang siya ay naging kalugod-lugod sa Diyos. Hebreo 11.5 sa kalagitnaan ng isang sanlibutan na sa pamamagitan ng kasalanan ay gugunawin, si Enoch ay namuhay ng isang buhay na ganun na lamang kalapit sa Diyos na siya ay hindi pinahintulutan na mapasailalim ng kamatayan. Ang banal na karakter ng propetang ito ang kumakatawan sa antas ng kabanalan na kinakailangang maabot noong mga binili mula sa lupa. Apokalipses 14.3 Sa panahon ng ikalawang pagdating ni Kristo, sa panahong iyon, tulad sa panahon bago ng baha, ang kasalanan ay iiral sa pagsunod sa udyok ng kanilang puso ng kanilang pusong makasalanan at ang turo ng magdarayang filosofiya, ang tao ay maghihimagsik sa pamahalaan ng langit. Subalit tulad ni Inok, ang bayan ng Diyos ay magsisikap magkaroon ng dalisay na puso at pagsangayon sa kaniyang kalooban hanggang masinag sa kanila ang pagiging tulad ni Kristo tulad ni Inok, kanilang binabalaan ang Sanlibutan tungkol sa ikalawang pagdating at tungkol sa hatol sa mga pagsalangsang at sa pamamagitan ng kanilang banal na pagkikipag-usap at halimbawa ay kanilang susumbatan ang kasalanan ng hindi kumikilala sa Diyos kung paanong si Inok ay inilipat sa langit bago gunawin ang mundo sa pamamagitan ng tubig, ganun din naman ang mga buhay na matuwid ay ililipat mula sa lupa bago iyon gunawin sa pamamagitan ng apoy. Ayon sa apostol, hindi tayo lahat hindi tayong lahat ay mga tutulog, ngunit tayong lahat ay babaguhin sa isang sandali, sa isang kisap mata, sa huling pagtunog ng pakakak, sapagkat ang Panginoon din ang bababang mula sa langit na may isang sigaw, may tinig ng Arkanghel at pakakak ng Diyos. Tutunog ang pakakak at ang mga patay ay mga bubuhay na maguli na walang kasiraan at tayo'y babaguhin. Ang nangamatay kay Kristo ay unang mga bubuhay na maguli kung magkagayon. Tayong nangabubuhay na nangatitira ay aagawing kasama nila sa mga alapaap upang salubungin ang Panginoon sa hangin at sa ganito'y sa sa panginoon tayo magpakailanman kaya't magaliwan kayo sa isa't isa ng mga salitang ito 1 corinto 15 51 52 1 Thessalonica 4 16 hanggang 18